Ngayong araw nga mga katangay, wala muna tayong fishing video dahil ngayong araw nga mga katangay ay naimbitahan nga tayo dito sa Quezon, Palawan para nga maging guest at masaksihan yung kailang first fishing tournament kaya naman tara, samahan nyo ako. Hello mga katangay, so ngayong arawan dito na nga tayo sa Quezon, Palawan. For today's video, wala tayong fishing video, pero yung pupuntahan natin mga katangay ay mga magfi fishing So ayan nga, merong ganap na tournament dito sa Quezon, Palawan at isa nga sa tayo sa naimbitahan mga katangay na makapunta rito. Ayan na mga katangay, dito na kami sa pantalan ng Quezon, Palawan at pasakay na rin to yung iba namin kasama. Pero mga katangay, ito may iwan pa sila dahil nga sila yung mag-aabang sa mga angler na pupunta dito na galing sa iba't ibang munisipyo. Marami kasi mga katangay yung sumali kaya naman nagpaiwan sila dyan para sila yung sasalubong sa mga angler na darating. Ito nga mga katangay si Kuya nagpaandar na nga ng makina at ito kasama ko nga si Kuya Mike Fishing. Yan, naga-fishing din siya mga katangay at ito yung ibang angler sumama na nga din sa amin dahil mauuna na kami mga katangay sa isla. Kasabay nga namin mga katangay dito yung mga maglutungan ng aming pagkain dun sa isla dahil isang araw at kalahati tayo dun at uuwi din tayo dito sa bayan ng Quezon. Bali, hindi ko alam mga kung gano'ng kalayo yung layo ng isla na to sa Quezon, Palawan, sa kanyang bayan. So, ayan mga katangin, ganito yung itsura ng kanilang dagat para siyang kulay green mga katangay, na parang kulay puti na hindi mo maintindihan. Daanan nga namin mga katangay ito yung bangka na ito sabi nga nila sa akin. Yan daw yung mga nanghuli sa kanila dito ng galunggong. Marami palang galunggong dito sa kanila mga katangay at nakita ko nga sobrang mura. Minsan 20 pesos na lang yung kilo at 30 pesos. Grabe nakakaano, nakakamaze Habang papunta nga kayo mga katangay sa Sidanao Island, ayan madadaanan mo rin pala sa yung ano boardwalk, isa sa tourist destination nila mga katangay dito sa Quezon, Palawan. So mapupuntahan natin yan mga katangay, kapag ka after daw ng tournament, ipapasyal daw tayo niyan ang nag-invite nga sa atin dito. Ayan na mga katangay, tanong na natin yung Sidanao Island. Diyan tayo, mag-overnight mga katangay. Yun yung mga katangay yung katabi ng isla. Yun yung isa sa iispata na mga mag-fishing. At yun yung isang isla mga katangay yun. Yung nakikita nyo yung parang flat lang siya. Yan daw, ispat din daw na mag-fishing. Diyan mag-ispat mga katangay yung mga fishing yung mga angler natin na pupunta dito. So ayun, nabanggit nga nila sa akin, makakatangin na yung isang isla daw yung, yung maliit doon, yung medyo mahaba na manipis. Isla, isla daw yun dati ng mga pagayona. So ayun, kasi nabanggit ko sa kanila na marami akong kamag-anak dito sa Quezon, Palawan. At sabi nga nila na halos kalahati daw ng angkan ko nandito talaga nakatira sa Quezon, Palawan. So yun mga katangay, nandito na rin yung ibang angler. Nakakatuwa nga mga katangay na padaong pa lang ngayong bangka dito sa ano. Sa baybay ng Sidanao Island ay nagsisigawan na talaga sila. Parang excited na talaga sila mga katangay na mag-fishing. Pero mga katangay, bukas pa yung kanilang fishing adventure. Bali ngayon lang talaga sila pupunta dito dahil mayroon, parang mayroon pa silang parafol. May isang event pa sila nagagawin, nakakatuwang Nakakatuwa nga mga katay na merong magtatay dito mga katay na kasali. Ayan no, taga Nara Palawan. Dalawa nga sila mga katay na kasali dito at parang alas sila mga katay na mag subrang friend. Sobrang close nga nila. Kanina ko pa sila tinitingnan. Hindi na nga mga katay na katiis yung mga angler natin at ayan nga yung mga naunang ihatid mga katangay dito sa Sidanao Island ay nag fishing na nga sila dito sa gilid-gilid lang mga katangay dahil daw pang ulam nila. Ngayong mamayang hapon, yun yung sabi nila sa akin. So ayan mga katangay, pagkabalik nga nila, wala nga isang oras. At yan na nga yung mga katangay, yung mga nahuli nila. Nakarami nga sila mga katangay ito. Oh. Sariwang-sariwa pa talaga mga katangay yung itsura ng mga isdan. Laki nga ng kanuping na to, sabi nga nito nito ni Sir, yung taga-nara. Malaki daw yung kanuping na nahuli nila. At yung iba mga katangay, gumagalaw-galaw pa nga. Yan ito mga katangay, mga taga Espanyola daw to, at saka taga Brooks Point, yun yung sabi nila. So yan mga katangay, yung tinan nyo, gaganda ng mga isda dito. One spot, one spot snapper, pero free sa grouper, at ito mga yung mga chicken snapper pa mga katangay. Ito nga mga katangay, nakahuli yung isa ng rare catch, palata mga katangay yung kanyang nahuli, napakagaling. Kumagat yung palata mga katangay sa kanyang lure. Habang nagtatambay nga ako dito mga katangay, nakita ko nga dito mga katangay yung bangka, yung pangalan niya Jessa. Sabi ko nga dito mga katangay sa mga kasama ko, may bangka pala ako dito. Kasi mga katangin totoo kong pangalan ay Jessa. Pero yung true name ko talaga mga katay ay Jessa May. May karugtong na May. Ayan mga katay, nakarating na nga din ito yung ibang angler natin. At ito ay yung mga taga-nara palawan na angler. Ayan, nagkukwentuhan na nga sila. At ayan, sobrang dami na nga mga katay. Alam nyo ba mga katay, sobrang daming participants yung nag-attend dito ay nasa 100 plus silang mga angler na magalaban-laban. Yun yung pagkakaalam ko. Ito mga katay, yung iba at hinatid na nga rin dito. Pero mga katay, hindi pa yan sila lahat. Kasi wala pa yung iba. Ito mga katangay, yung mga taga-aborlan, palawan na anglers. nakakatuwa mga katangay, masayin silang lahat. So ayan mga katangay, kakain nga muna kami at kasama ko ngayon yung asawa ni Master Mark. Tsaka ito mga katangay, yung ulam namin. Kasama ko rin mga katangay, si Kuya Mike. Ayan Master, kain tayo. Hapon na nga rin mga katangay, dumating nga ito yung iba dahil nga galing pa silang Puerto Princesa, yun yung pagkakalam ko. Tapos yung iba naman ay galing ng Brooks Point, meron din galing sa amin mga katangay si Raymond Tabilon <laughs> Yan, shout out sa iyo Raymond, talagang sumali ka pa dito ah. Kaya ito paano mga katangay, meron din representative yung aming munisipyo. Kasi mga katangay, yung mga dumayo dito na Angler ay galing sa iba't ibang munisipyo. Merong Brooks Point, merong Nara, Aborlan, merong Espanyola. Hindi ko alam mga katangay kung mayroong Rizal. Basta mga katangay iba't ibang munisipyo ay dumayo dito at nasa 100 plus nga sila. Nandito nga rin mga katangay si Bitoy. Ay! Yan mga katangay, yung isa sa sikat na vlogger dito sa Palawan at, at nakamayan na nga natin. Shout out sa iyo, Kuis Bitoys ng Palawan. Hindi ko na nga rin mga katangay, na video yung mga dumating pa kagabi dahil mga, may dumating pang mga angler mga katangay na naggabihan na dahil nga malayo pa yung kanilang pinanggalingan. So ayan, kinabukasan na ito mga katangay at ayan, inoorient na sila kung ano yung mga mangyayari at ano yung mga gagawin. Nakaka-amaze nga mga katangay, merong isang babae na kasali dito. Ayan si ate, o. Oh. Ayan, nag-iisa lang siyang babae, mga katangay. Sa 100 plus sila, tapos may isang babae palang lang nakasali. Nagulat ako kayo na paggising ko. Sa mga katangay, tapos na nga rin silang kumain at... Yan, dito sila kumain mga katangay. At yan, na-orient na nga lang sila para mag-start na sila mag-fishing. Ito na nga mga katangay, yung iba ay iahatid na mga katangay doon sa kabilang isla. Tapos yung isa naman, yung iba mga katangay na sa kabilang isla din. Yung iba man naman mga katangay, dito lang mag i dito sa Sidelang Island. Kasi nagbunutan sila mga katangay. Yung mga kabunut ng ganito dito sa kabilang isla yung ganito naman sa kabilang isla tapos yung mga kabunot ng wala ang mga katangay yun yung maiiwan ito sa Sidonaw Island at ito sila mag spot so ay mga katangay aantayin nga natin kung meron silang mahuli at ibibidyohan na nga natin pagkarating nila dito mamaya maya aantayin lang natin mamaya maya nga mga katangay nandito na rin yung ating ibang angler at nagpahinga na nga sila sila mga katangay yung mga nag spot dito sa Sidonaw Island at aantayin na lang nating makabalik mga katangay yung mga nag spot doon sa kabilang isla at doon sa kabilang isla ng Sidonaw kasi mga katangay tatlong spot yung pinag-ispatan nila ayan nandito na, rin, dito rin mga katangay si Almin is for fishing. Natatawa nga ako mga katangay ito kay kuya dahil nga nagpa-picture nga siya sa atin. Dahil daw inutusan siya ng asawa niya na magpa-picture nga sa atin. Ayan, shoutout sa kuya. Taganara yan mga katangay. Kuyon daw yung kanyang asawa. Yung naghahawak mga katangay ng isda yan, yung nakakulay white siya ay si Almin is for Fishing. Isang vlogger din ito mga katangay, sa Quezon, Palawan. Yung kanyang mga content mga katangay, ay namamana. So ayan mga katangay, isa sa sa nag-organize ng event na ito. Pa-follow mga katangay, ng kanyang account, Almin is for Fishing. Yan yung kanyang account. Ito kasi kuya mga katangay, sobrang tuwang-tuwang. Siya nga ka, mga katangay, yung unang dumating dito na nakita ko talaga harvest yung kanyang huli. Dito niya lang yan mga na huli sa isla ng Sidanao talagang napaharbi siya mga katay, sobrang dami at nabigla nga ako. Ito mga katangay, yung iba, naglalaro na sila ng strongest nut. Yun yung isa sa mga activity na pinapalaro nila dito. Mamaya-maya nga mga katangay, nakabalik na nga rin ito yung nanggaling sa kabilang isla na dito lang sa harap ng Sidanao mga katangay. Yun daw yung isla ng mga pagayon na, na nabili na daw. Yun yung sabi nila sa akin, na kwento sa akin ng mga taga Quezon dito na ano. Na yung isla na daw na yun ay dating taga mga tagapagayuna. Ay mga katangay, rin si Master Otyong, papalo nyo mga katangay. Nandito rin mga katangay yung president ng angler ng Nara Palawan. Ayan, na, nakaharvest nga siya, tuwang-tuwang nga siya mga katangay dahil nakaharvest siya. Halos nga mga katangay lahat ng dina, doon sa kabilang isla na dito lang sa harap ng Sidanao Island. Bali, actually mga katangay, parehong kaharap ng Sidanao Island yung mga islang pinag ispatan yung dalawang isla na nakahiwalay. Lahat talaga sila mga katangay, halos harvest. Ayan si ate mga katangay, shout out from Rio, Rio Tuba. Dumayo din ito mga katangay, nag-iisa lang siyang angler, grabe. Ito mga katangay, tingnan nyo yung nahuli ni kuya, hindi ko alam kung sino nakahuli ito, basta nakita ko lang yung isda niya dyan, grabe harvest yung bugaong sa kanya, tapos talagang mayroon siyang mga GT, mga katangay, Gian Tiki, dito lang ako makakita mga katangay ng ganyan kalaking Tiki, kasi dun sa amin mga katangay, may mga ganyan din siguro kalalaking Tiki mga katangay, pero hindi pa ako nakakuha ng ganun kalaki, ayun mga katangay, ito yung mga nahuli nila at sobrang dami nga, Grabe yung isda dito mga katangay. Talagang pag kasi ka siguro talagang sunod-sunod. And rin mga katangay, yung ating idol, si PH Adventure. Isa din siya mga katangay, sa tumutulong nga dito. At ayan nga si Unyot, si Alminis for Fishing. Siya yung nagbibilang mga katangay, na mga isda. Dahil yung kategory dito mga katay na kanilang inaano ay most catch, tapos big catch, rear catch, tsaka longest catch. Yun yung kanilang paglalabanan mga katangay. Ito nga si Jin Fishing travel in adventure. Ano ba yung pangalan mo, Kuya Jin? Ayan, siya yung mga na nalo sa Strong Is Not. Shout out sa iyo, Kuya. Maraming maraming salamat sa experience na ito, mga katayo, na makasama nga mga angler ng Palawan. Grabe, iba't ibang munisipyo, mga katayo, nakasama natin dito. At ngayon lang yata ito nangyari na parang lahat ng munisipyo ay talagang dumayo pa dito sa Quezon, Palawan para nga sumali dito. Ayan, makakata yung mga nahuli nila at sobrang harvest. Hindi ko alam makakata kung sino yung nakahuli nito. Taganara, Palawan yata makakata yung nakahuli niyan. Feeling ko ito yung nanalo ng most catch mga katangay. Bali yung ginawa nito mga katangay by team yung kanilang ginawa dahil sa sobrang dami ng mga sumali, ginawa nilang by team mga katangay. Hindi ko alam kung tag-tatlo or tag-apat na piraso sa isang team. Ito mga katangay, dumating na nga rin yung kabilang mga angler na dumayo dun sa kabilang isla mga katangay ay eh, nagkabulol-bulol na nga tayo dahil sa sobrang haba ng video natin ito mga katangay yung kailang nahuli akala talaga namin mga katangay, kanina si Master Otchong na yung mananalo sa biggest catch pero biglang bumungad ito mga nung dumating na yung kabilang team na galing sa kabilang isla mga katangay. Nakadali ng GT. Ayan mga katangay. Ito mga katangay tuwang tuwang nga sila. At si kuya ay nakakuli ng rare cuts. Tingnan yung, mga katangay sobrang cute ng isda. Nasabitan daw yan ang lure nila. At kumagat nga daw yan mga katangay sa lure niya. Grabe nga daw yung gulat niya na may huli yung kanyang lure. Mas malaki pa daw yung lure niya sa nahuli niya. Ito mga kata naka-blue siya yung nakahuli ng GT natin. Grabe, sobrang sarap niyan sa ihaw. At ito mga kata so, tingnan nyo yung nasa sibut, oh. Grabe, harvest din. Ito mga katangay, goods din sana yung size ng GT na ito. Hindi ko alam taga Puerto Princesa yata yan. Sobrang daming dumayo dito mga katangay na mga angler para kasumali sumali. Yung nakakatuwa nga dito mga katangay, Lahat talaga sila mga katangay. Nakikita ko na nag enjoy Padaong pa lang talaga mga katangay, yung bangka na galing ng Quezon Palawan doon sa bayan tapos dinadala dito yung mga angler sobrang kitang kita ko talaga mga katay na nag enjoy sila padatong, padaong pa lang yung bangka pumababa pa lang sila talaga nagsisigawan na sila naga wicked you fish oh nagaganon na sila mga katay wala pa event dahil kinabukas na pangagaganapin ito so yan, mga katay harusan dito na nga lahat ng angler at kumain na nga rin nagpapasalamat din ako mga katay sa nag organize ng foods yan maraming maraming salamat hindi ko natalong mga katangay, kung ano kanilang mga pangalan mamaya mga katangay ipapakita ko sa inyo kung sino sila. Ito mga katangay, naka-harvest din talaga si kuya. Hindi ko alam kung taga saan to si kuya. Sila mga katangay yung pumesto doon sa kabilang isla. Halos mga katangay, lahat talaga ng angler may huli at harvest. Yun yung nakakatuwa mga katangay. Talagang grabe kapag ganito yung tournament. Talagang mapapabilang ka. Grabe yung labanan ng mga katangay sa most catch Sobrang harvest talaga nila. At ayan, tingnan nyo, baka naubos nyo na yung ano, isda dito sa Sidanao Island at saka sa dalawang isla na kaharap ng Sidanao. Lagot talaga kayo, charot lang. So ayan mga katangay, nagbibilangan na nga sila at mamaya-maya i-announce na yan nila kung sino yung mga nanalo ng first runner-up, second runner-up, tsaka yung champion. Ganon mga katangay yung ano nila dito. Ito, congratulations kay Kuya Master. Yan, siya yung nanalo mga katangay ng Biggie Scott. Shoutout din to sa kaibigan ko, taga Burlan. Kaibigan ko siya, mga katangin, nag pa ako sa WPU, si ano, Master Ryan. yon shout out sa'yo, boy. Okay lang daw, mga katangin, kahit hindi daw siya nanalo. Ang importante daw, nag-enjoy talaga siya sa event. Ayan, mga katangin, awarding na nga at namimigay na tayo ng mga award. Ito, mga katang, yung nakakuha ng longest catch ay si Kuya ah uh, kamag-anak ko daw siya dito sa Pagayona, dito sa Quezon, Palawan, sa side ng Pagayona. sa so, nakakatuwa nga na, na, kahit pa paano may na-meet tayo na kamag-anak nga natin. At nanalo pa nga siya mga katanga, ikaw ba naman balo yung mahuli mo, hindi ka pa makakuha ng ano, longest cash. So, yun, mga katanga, ang dami niyang ano, price dito. May cash, may reel, may rad sobrang ano talaga mga katangay talagang pag ikaw yung nanalo tiba tiba ka talaga at yan sobrang nakikita ko nga mga katangay na tuwang tuwa talaga yung mga angler natin sa mga pa premyo at ayan nagpapalakpakan pa nga sila ayan maraming maraming salamat din pala kay master fish on ayan yung nakakap mga katangay ng kulay orange follow nyo po siya at kay master gc nagahawak ng kulay blue na ano na folder sila mga katangay yung mga nag organize talaga ng event na ito at nag invite nga sa atin na makapunta dito maraming maraming salamat po talaga sa inyo sa pag asikaso po sa akin simula pagdating hanggang sa matapos makatay yung event ng tournament. Sobrang nagpapasalamat ako makatay sa kanila at hindi talaga nila ako pinabayaan sa event. Talagang sobrang ano din talaga sila makatay maalaga sa kanilang mga bisita. Yan. Congratulations ulit kay Kuya Master. At shout out po sa inyong lahat na nagdalo dito sa fishing tournament na ginanap sa Quezon, Palawan. Merong nanggaling maakatay ng Rio Tuba, merong Rizal, merong Quezon, merong Aburlan, Espanyola, merong Puerto Princesa. At syempre hindi magpapatala yung linapakan, nirepresent yan ni Raymond Tabilon, yung, aming yung aking kababayan mga katangin si Raymond Tabilon. Maraming maraming salamat sa pagsali mo. Hindi man tayo pinalad, hindi ka man pinalad, at least yung importante, nag-enjoy ka rin sa event na makasama ito yung mga kasamahan natin na mga angler sa buong Palawan. Halos buong Palawan mga katangay yung nag-attend nga dito at sobrang nag-enjoy talaga sila. So ayan mga katangay, ito yung mga nagluto. Maraming maraming salamat din po sa inyo sa pagpapabusog sa amin at hindi kami pinabayaan sa mga pagkain. Ayan, shoutout sa inyong tatlo at hanggang dito lang mga katangay yung ating video.